A5 News FM D3 Bio Health News D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibog na nga akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio, ang D3 yung may BCO, BCO yung may D3. Sa tanan nga healthy oil nga makita sa Pilipinas, wala na sa may makaperdi sang extra virgin coconut oil nga ara sa D3 Bio, Sir Boy. No? Kung masugot kag sa hindi, ining mga medium chain triglycerides nga ara sa D3 Bio, gina-increase ang production sa gitawag good cholesterol. Anong purpose? Kaya niya pangkwaon, Sir Boy, ang mga na-oxidize nga mga LDL mga bad or mga bad cholesterol. Ay, di mo na magtapik sa kana. Di mo tambay. Di mo magtambay, di mo magtapik da sa mga kaugatan, tingala mga ga-traffic na da. Pagkakasuna sa ni HDL nga ara sa D3 Bio, Sir Boy. That's why wala hypertension. Amo na sa mapagtuon ang palainom D3 Bio, layo sa tsansa nga magka-high blood. Isa naman, Sir Boy, sa mga bulong sa hypertension ang ginatawag naton nga calcium blockers. No? Kaya ang calcium, isa ini ka mineralis nga naga pa-contract sang imo nga heart, no? Ining rason nga nagakumos ang imo heart para mapagwa ang dugo sa imo nga heart, hindi dito magtiner. Kay kung magtiner ditong dugo, basi maghitad ang imo heart kag magdako. So ang D3 Bio makabulig sa aton bilang natural calcium blocker. Kay ang D3 Bio naga-promote ini sang manami nga absorption sang magnesium. Wow. Magnesium sa aton. Amo na dapat nga balansigitan ni namo. Kinahanglan damo magnesium para hindi basta-basta manghalit si calcium sa lawas. So ang magnesium gina-regulate niya si calcium nga magdeposito sa aton nga heart. Kag kung may D3 Bio kamo, si calcium idulong pasang vitamin D3 mismo sa imo nga tulan para hindi siya magdamo sa imo nga blood circulation. D3 Bio with BCO. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsalo. D3 Bio, ang D3 yung may BCO, ang BCO yung may D3. D3 Bio. Ang D3 Bio, ang Doc Ramil, rich in medium chain triglycerides, specifically ang lauric acid. Ang lauric acid nga ini ginapadamo ang aton good bacteria sa tiyan. Ang good bacteria sa aton tiyan, no, lalo na sila si Lactobacilli, si Bifidobacteria, kag si Streptococcus thermophilus, gina-convert nila mga dietary components alin sa mga mo pagkaon, gina-convert nila sa isa ka metabolite. Ini na mga metabolite ni counteracts hypertension, no? Paano ginapanubo ang inflammatory rate sang mga kaugatan mo? So that's why ang inflammatory rate sa imo mga immune cell function, no, that lowers your blood pressure. So ini nga mga gut bacteria lang ini, hindi lang gapanami sang absorption sang imo tiyan sang mga minerales tungod ga inom ka D3 Bio. Ang D3 Bio tungod sa mga probiotics nga napadamo niya, ginapanami man ang B12. Ang B12 nga gut-derived nga ginimo sa probiotics gapanubo sang imo systolic and diastolic blood pressure. Ang inyo yung mga vitamin D3 nga plain nga ginainom, wala na antioxidant. Pero ang antioxidant nga D3 Bio may ara ferulic kag gallic acid. Di ka ba lumanta nga ang ferulic kag gallic acid kaya niya amligan ang imo nga gitawag mga nitric oxide or ining gitawag nitric acid, Sir Boy. Kay once nga ang antioxidant nga gallic acid kag ining ferulic acid dako gali ni makabulig sa kwan sa ginapadamo niya imo nitric acid. Amo nang natural nga gitawag vasodilator. Meaning pa ti nami ang flow, wala bara, tapos may high blood pa. Wala na tingala ko amo ning sikreto ni engineer. Gainom siya extend, gainom pagid sa D3 Bio para ang dugo rektato sa transmitter. May turbo boss na lapad pang highway, no? Bi-turbo. Bi-turbo. Nga bi-turbo, Sir Boy. D3 Bio plus extend. sa rurot gid high blood ka pa sina nga gahitad ang imo imo nga alagyan sa sa dugo, wala tsansa nga mag-high blood because of it's antioxidant nga makita lang gid sa D3 Bio nga hindi mo makita sa plain nga D3. So sa mga gainom da plain D3, mag D3 Bio na. D3 Bio, D3 Bio, D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik
bumalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM.
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo. Last 11:06 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Love your eyes. Ang ginadulong man sa inyo sang DTX 500. The Superior Antioxidant. Ang ginadulong man sa inyo sang Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ang subuman ginadulong sa inyo sang D3 Bio. The antiviral kag antibacterial specialist. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. 11 Mbps. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso! Kampiyon, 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 kampiyon! Good morning, mayong aga, mga ka-K5! Kamusta na ka muna, kapanyaga na, igmaron! Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon, subong adlaw! Wibis na, wibis! It's 2 na sa Oktubre! Hapon gali, October 1, 4 na kukak tuig sa K5. Bandira noon, subong K5 News FM na. Hapon, October 1. O, kuha na kita, 4 na katuig. Ang 11 Mbps dari sa K5 News FM Iloilo.
kamusta dirang aton sini mga tagpalmatiya sa bilog ng syudad kag probinsya sang Iloilo sa Malabutan. Tub-tub sa Miaok. Worldwide mo via Facebook Live. Sa mga nakapanguna naton nga mga balita, dasig-dasigon tani kay karon 11:30 may tandem broadcast ang mga waragwagan sang K5 News FM Philippines. Mga update naton dito sa Bugo, Cebu. Amo ang epicenter, ground zero sang magnitude 6.9 nga linog nga nagtayog sang kabugusan nga mga Visayas areas sadtong September 30 sang gabi. Standby ka mo 11:30. Ay tandem broadcast kita sa mga waragwagan sa K5 News FM Philippines. K5 News FM Philippines. Si President Ferdinand Marcos Jr. ang nagbisita dito sa Cebu. Subong adlaw. Bagulang. Ato dito subong si President Ferdinand Marcos Jr. sa lugar sa Cebu nga kung saan tayog ni 6.9 sa nagligad nga gabi sa Bugo, Cebu gid no, subong adlaw October 2. Gintanaw sang presidente ang sitwasyon sa SM Care sa housing project nga nag-collapse sa nagluntad nga magnitude 6.9 nga linog. Ang hinamitan nga site mayara sang 124 ang mga pamilya ang nag-star. Kung sa din in-report diri nga 8 katawo ang napatay sa sining nga area mga kakipay. Isa sini nga sitwasyon titanaw naton ina no kay as of this time ang report nga pinakaulihi nga kung sa din mayara sang 72 na 72 na ang gin-report nga napatay suno sa report to configures sang National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC nga gin-release nila subong aga. Suno sa NDRRMC ang mga casualties are still for validation. For validation pa. Pero nadugangan from 69 kahapon isubong 72 na. Ang mga napatay kag masobra 200 ka mga na-injured. Sunod sa Office of the Civil Defense OCD Region 7 ay Director Joel Eristain. 3 kadugang ang mga tao ang napatay from 69 to 72. Suno man sa NDRRMC nga sa ila sini nga data 294 ka mga tao ang report nga na-injured na sini nga linog. Ginatanaw nga base kuno may madugangan pa ay ini mga nagkalamatay. Padayon ang ginapatikayon subong ang search and retrieval operation sang mga rescuers at taga Bureau of Fire Protection ag madamo pa nga mga ahensya sang gobyerno. Ginatanaw naton diri nga madugangan pa kuno ini nga report. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, mga kaki-5. Along-along na kita kay si Paulo nag-intensify sa tropical storm. Kag may nagbaskog ang sining hangin
into severe tropical storm. Makalandfall siya sa Northern Luzon. Subong adlaw. Si Paulo nga ini na makadala naman sa pagulan-ulan sa ito hay nga parte sang Pilipinas. Sa aton sini nga report K5 News FM Flash Report. Ay nagasanbay subong. Check naton kay may mga estudyante kuno sang UP High School. UP High School ni diri sa Iloilo City campus. Dira sa may General Luna, Infante kag Delgado. Kag Biyernes kay isa ka block na ng UP mo. May Justin report kita nga may estudyante sang UP High School ginpauli bangod sang nabaton nga bomb threat subong Oktubre 2 subong aga. Standby ka mo sa mga dugang detalye sini mga ka-K5. Standby ka mo sa dugang mga detalye sini nga report nagikan sa aton sini nga patrol subong mga ka-K5. Standby mga detalye diri sa aton sini nga pagpangalagad subong sini nga udto sa 11 Mbps mga ka-K5. 11 Mbps. Ang subong kanira rabuab subong ang isyu sang korupsyon. Kaya ambal nila madamo kuno sa mga nakagraduate na sa doctorate in corruption. Grabe nga kurso ila ka-K5 Lawrence no. Doctorate in corruption. Namo naging man subong ang graduate sa doctorate in corruption namo na nga na master. Hindi lang nga master ala, doctorate na niya sa corruption. Subong nagarabuab ang korupsyon sa mga flood control projects nga trilyones pesos. Trillions of pesos ang mga gintangkawat sa mga kawatan ng mga opisyal sa DPWH kag pila ka mga politiko. Tidiri sa syudad sa Iloilo subongo kontrobersyal man ining kontrobersyal man ining subongo ang duwa ka mga structures nga gingastuhan sang syudad ang 4.1 million nga patop subong dira sa sa may Diversion Road dira kita nyo na sa corner sang Diversion Road kag subong man sang San Rafael Mandurriao. May pedestrian overpass da. Tingin budgetan sa syudad sa Iloilo sang 4.1 million pesos para atupan. Atop lang 4.1 million pesos. So, balakuon subong ang mga taxpayers sang syudad sa Iloilo. Nga kadako, ginpataas na 300% ang real property tax. Para kuno abi may development, kag para ngay gasto kuno, 4.1 million yun. Nagataging nga kwarta sa mga taxpayers sang syudad sa Iloilo. Sunod pagid malawas sa 4.1 million nga paatop sa pedestrian overpass dira sa may Diversion Road. Mayara pagid nga close to 800 million. 800,000. 800,000 to be exact. 798,525 pesos kag 47 sentimos. Kag ginapatindog subong sang administrasyon ni Mayor Trinas nga kwan nga ang lahat ng ilog sa dagat patungo sa nang isipan at mararating mo kay ganda ng buhay nga kwan nga patindog nga waiting shed dira sa may barangay Katilingban Molo. Nag-viral subong ang post sang K5 News FM mo. Sining 798,525 pesos kag 47 sentimos nga bilis ang waiting shed project dira sa barangay Katilingban sa distrito sa Molo. Nagligad to gapangayo ang mga katapos sa media sang dokumento parte sa 4.1 milyon nga patop sa pedestrian overpass
hindi magatag ang taga City Engineers Office. Tilaban-laban naman ang waiting shed nga close to 800,000. Hindi naman nila ni pag-release para makita sa mga nagapamangkot nga gusto maatagan sining mga proyekto diri sa siyudad sang Iloilo. Dugangan tani karon sa aton sining pagpagalagad. I-check naton anay si K5 Karen Badilla sa dugang kag mga detalye sining bomb threat kinabaton gintawag dira sa UP High School, Iloilo City Campus. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Karen. K5 Karen. Kung padayon na-inspect. K5 Jan. Proceed. K5 Jan, subong padayon nga gina-inspect sa mga katapusang explosive ordnance device o kon EOD, K9 units. Kag sang iba naton nga mga kapulisan, ang palibot sang University of the Philippines o kon UP High School, diriya sa may city proper, matapos nga nakabaton sang bomb threat. K5 Jan, no? According dire sa pagpakigangot naton sa kay Police Captain Michael Tuburan, ang hepe sang Police Station 7, kainani sang aga nakabaton sang bomb threat ang nasambit nga Universidad K5 Jan kung sa DNT sa Subong. Padayon ang gina-check no sang aton nga mga otoridad sa na-mention ta ang palibot sang University K5 Jan. Okay, salamat kada K5 Karen. Sa dugang nga detalye, bantayan sa aton nga pagpanumbalik. Para sa Flash Report, ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kay Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Madamo yun nga salamat sa report ni K5 Karen Badilla. 11 Mbps. Pinapaibalaw na naton nga ang promo ni Dr. Ramil Oy kag sang K5 News FM Iloilo wala nagapanukot sang kwarta kag wala nagabaligya sang ticket. Kung may nagahimo-imo sina sa inyo lugar, palihog makigangot sa K5 News FM Iloilo, agod matagaan sa nagakaigo nga aksyon ang mga scammer nga nagagamit sang promo sang istasyon. Ang promo ang para lang sa mga naga-follow kag naga-share sang page ni Dr. Ramil Oy kag sang K5 News FM Iloilo. Magalong sa mga scammer ini matapos nga nakabato ng istasyon sang reklamo nga may nagapanukot. Aray na lang para wala damo kamo kung may pangwarta kanida promo sang K5 News FM kani Dr. Ramil Oy. Lampusenyo 2x2. Lampusenyo kung may kapanukot. Kaya why na panukot mo? Pa-like, follow, and share niya nga promo. Paano mo sukto ng tawos na? No, kung may nagapanukot, yun manda. No? Sa promo sang K5 News FM Iloilo kag sa ni Dr. Ramil Oy, lampusenyo 2x2. Hindi gani ibunaan nyo. Sobrang naging nga pagwarta sa iba, no? Graduate na kamo sang doctorate of corruption. Naga-intra kag nagahimo-imo mga musne. 11 Mbps. Standby mabalik kita dugay-dugay kay may ara kita nga tandem broadcast nationwide sang K5 News FM Philippines. Sa sitwasyon didto subong sa Bugo, Cebu ang ground zero sang 6.9 magnitude nga linog. Si President Ferdinand Marcos Jr. ato dito subong opod sa kay Governor Barry 4 nga nagbisita ka nagtsikar sang kalitan sang magnitude 6.9 nga linog sa nagligad nga gabi nga nagresulta sang madamo ang mga nagkalamatay ag dako ang kalitan sa pangkabilugan. Standby, magabalik kita dugay-dugay. K5 News FM. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema,
sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milbuy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nagdasakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasig sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagalan sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Magulay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Milbuy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan na ginpangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Milbuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magapugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa ang palangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Milbuy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabay-i, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Milbuy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or
puntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles. Sa imo blood sugar DTX 500 sa Rica Epektibo DTX 500. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! BPS 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpakalagad mga ka-K5. Ginaulat-ulat nato na aton sini nga mga sister stations nationwide, ang K5 News FM Philippines para sa aton sini nga tandem broadcast sa mga update dito sa ground zero sang magnitude 6.9 ang linog sa nagligad nga September 30 sang gabi. Ang ini nga porsyon nga nadulong sa inyo sa ang Ditribayo. Ang Ditribayo maayo gid ini subong nga panahon sang tag-ulan. Kay ginaponggan niya kag ginakondisyon niyang lawas ta kontra sa mga baratian. Malikawan naton ang trangkaso, hilan at sipon kag ubo. Kung nakainom kita sang Ditribayo adlaw-adlaw bangod sa iya sini nga extra virgin coconut Naging paamanan sang vitamin D3. Ang ginapatay niya sini ang mga fungi, mga parasites, mga bad bacteria, mga viruses. Katulad sang dengue. O naka-istar ikaw sa baraon, kaya matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas mo lang imo hilanat, kaya may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag palanakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pulang rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kung patimaan nga base may dengue ka, gani mag Ditribayo ka. Ang Ditribayo, ang superfood supplement yang hinimo gikan sa extra virgin coconut oil. Agin pamanan sang vitamin D3 nga pareho nga maayo nga natural antimicrobial properties. Patay niya sini ang mga viruses katulad sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga len sa extra virgin coconut oil. Aparte sa Ditribayo ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na lang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga sa Ditribayo gina-consider siya sa mga pinaka-epektibo at pinaka-kusog nga antimicrobial properties. Ginapanami man sa Ditribayo pinagi sa medium chain triglycerides ni ang pag-usar sa vitamin K sa atong sining labas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo ko na dengue ka. Ginapanami man sa Ditribayo ang pag-usar sa mineral nga calcium, nagabulig man proseso sa platelet aggregation. Gamalikawan sang lawas ang bleeding kung na-impektar ka sang dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok kami dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton nga proyan. Pag mag-inom ikaw sang Ditribayo, di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-ayo? Gusto mo nga hindi ka magmasakit, mag-Ditribayo ka. Agparisan mo sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Ang Mighty C ginpabaskog nga vitamin C.
para sa mabaskog naton nga immune system, mabaskog naton nga resistensya sang lawas kontra sa mga baratian. Ang Mighty C kag D3 Bio, mga di kalidad ini nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada or sa TikTok. Idulong ini sa inyo sini mga puluyan kag sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Diri sa Haro, Iloilo City, Miagao, Kalinog kag sa Pasig City. Kaya ang bal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mapusponggan nga hindi ka magbaratian kung nag-inom ikaw adlaw-adlaw sa DTX 500, D3 Bio, Mighty C kay nagapangapika sa DTX Coffee Mix. Kay mabudlay bolngon kung nagabaratian ka na. Ay pang aton sini mga sister station, aton sini nga tandem broadcast nationwide. Mga casualty diri ang napatay tugas ang 69.9 magnitude nga linog kakipay pa Robert diri kita sa may Bugo City, sa may Cebu, naga 200 tagyapon ang padayon nga ginabulong sa sining 72 mga nakalamatay nga naga-face mask nga gidaw, naga-face mask nga gidaw. Kuha ko na lang. Kuha na lang para makita ang imo nga beauty. Amo nagkayo ko tunay na lalaki basta mga Robert yan, mga gwapo na yan. Ang tumugon at kakibay ba Robert, 5 diri ang nakalamatay sa Banwasang San Remigio, 22 diri ang napatay, ang Medellin ulo diri ang napatay, tugod isa ang napatay, sa Tabuelan isa man napatay, kakamuning pinakadamo. Ang masubog ito ang sa Medellin, no? Sa Medellin kay na pilpilan to sang bato daw, binulan pa lang tong bata kag duha ka tuig na pilpilan sang bato. Anong mga history sang iban daya nga nagkala matay kakipay ba Berto? Yes, sa likod ko, 55 Robert, ang housing project ni, ang tawag diri SM Village, no? Pakita sa video, makita naton, rumpag ni, ang pila ka mga kabalayan diri. Kasi 5 Robert, makita ko lagid, ubos gid na rumpag gid ang tanan. So, makabig nga shelter ina siya, pagkatapos ginto ko rin sa bagyo, bangod sang bagyo Yolanda, no man? Yes. Kita mo lang. But ang information naton, kasi 5 Robert, 8 diri ang ginbawian gid sang kabuhi. Grabe. Duha ka mag-asawa, ang asawa nga ni may duha ka bata. Ang babae nga asawa gabusong pa. Gabusong. Kita may nakita sa mga pamilya sa casualty, mostly nagralakat sila. Ang upod lang natin diri si nanay, magandang tanghali po. Ngay, alam ko na hindi tanghali. Ilang Sinibuano. Cebuano or Tagalog. Ilang yung patay. Kakipay Robert, kakipay Berto. Dali lang gid kay acknowledge ko ano yung aton yung mga sister station. Before ka na mag-proceed sa imo area, i-check natin ano yung signal natin sa K5 News FM Antique. Come in please. Thank you, sir. Robert, you are here loud and clear. Back to you, Bacolod. Check man natin, salamat gid Antique. Check natin ang Iloilo, come in please. K5 Robert, matag ang report sang Robert kag Robert diri sa K5 News FM Iloilo. K5 dyan sa Pio, sa Iloilo. Check natin ang Kalibo. Yes, naka-standby na ang Kalibo kag loud and clear ang signal ni K5 Roberto. I-check man natin ang Antique, ang Kapis. Klaro ang signal, salamat gid K5 Robert. Kasi hindi ta pamilyar ang mga personalidad sa Kapis. Anyway, balikan natin si K5 Berto Gakit. K5 Berto Gakit, monitor subong ang K5 Panay Island sa imo report direkta dira sa Bugo
nga mo ang pinakasentro sang linog nga 6.9 na magnitude. Bago lang gid gin-report kakipayb nga 72 na mga nagkalamatay samtang 200 ang nagkalapilasan. Sa area subong ni kakipayb Bertogakit, dira ang lokasyon sang housing pagkatapos ang Yolanda, mga kakipayb, may housing agin pa tindog. Dira nag-star ining pamilya, 8 ang nagkalamatay dira, kag 5 sina dira, isa ka pamilya, kag ang Iloy nagabusong pa, no? Magtagalog kita kay ara ang Dumaguete. Sige, magtagalog na lang. I-check natin muna yung signal ng K5 Dumaguete. K5 Dumaguete. Okay lang sir, loud and clear with lovable audio. Rick Santos on. Okay, thank you, no. So i-check natin ang report, no. I-check natin ang report mula sa Bugo. Nandiyan ang ang Tacloban. I-acknowledge natin yung K5 News FM Tacloban. Kumusta po yung signal nila, Tacloban? Yes, sir, coming loud and clear, K5 Bacolod, pero yung correspondent natin sa Cebu, medyo choppy yung line on the end of Tacloban. Pero mukhang kaya naman, sir. Okay, i-arrange lang ang signal K5 Itan para nga malinaw naman yung pasok ni K5 Bertogakit from Bugo to Tacloban. Waray, Cebuano, Aquianon, Carayan, Antique, ang mga kasamahan natin dito. K5 Berto, come in please. Tagalog, yes. Tagalog. Kakipay ba, Robert, nandito tayo ngayon sa isang housing project dito sa may Bugo City, Cebu. Matapos na ka-record dito ng 8 lahat ng namatay dito sa aking likuran, makita ko ang kabahayan, ang wasak ang bahay dito sa malakas na... Sandali lang, K5 Bert, kay nandyan na po yung K5 Cagayan de Oro. Sa ngayon, i-check muna natin yung signal natin doon sa kanila. K5 Cagayan de Oro. K5 Bacolod, you're coming here loud and clear. Good morning. I-check din natin yung K5 Santiago, no? Santiago City. K5 Santiago City. Kumusta po yung pasok namin dyan, yung signal? Yes, sir. You're coming good dito po sa Santiago City, sa Isabela po, sir. Balikan natin yung report ni K5 Bertogakit. Salamat, Gid, mga K5. I-check po natin yung kabuuang mga casualties at kung anong mga kalagayan ng mga evacuees doon sa Bugo. K5 Berto? Wrap up natin as of now, meron tayong 72 casualty. 72 ang lahat ng namatay. Mula dito ang 5 sa Tabugon, sa bayan ng Tabugon, bayan ng San Carlos, Milindol ngayon, K5 nationwide, no. Habang nagre-report ako dito, mga naglilindol dito, umuga yung lupa. Again, sa 72 dito, sa San Remeo, 22 ang naitalang namatay. Sa bayan ng Medellin, 10 dito ang namatay. Sa bayan ng Sugod, 1. Sa Abuelan, 1. At Bugo. Itong may pinakamaraming casualty na namatay. Itong 22 lahat sila. At sa likod ko, diyan nang galing ang 7 lahat na mga taong namatay. K5 nationwide. Sa aking likuran, makikita dito sa aking likuran ang wasak na bahay na. Siguro dito tayo sa isang housing project. Ang tawag dito sa may syudad ng Bugo ay SM Cares Village, SM Cares Village. Ayon dito sa nakipagtanungan natin, paglindol ay nawasak itong mga bahay at yung isang pamilya, ang mag-asawa ang patay yung mag-asawa, tapos dalawang anak ang namatay rin, tapos ang isa bumbuntis pa. So 5 silang lahat.
sa isang bahay lang ang namatay, Kaki-5 nationwide. Nakatulog lahat sila. Natulog sila, hindi nila alam na lumilindol na pala, ito yung nangyari. Lahat ng mga debris, ang bubong nila, halos makita ko sa likod. Ilang bahay ang nasa likuran mo, Kaki-5 Berto? Ilang bahay dito? 8 na unit. So yung 5, yung buntis yung asawa, ay isang bahay, namatay sila lahat? Yes. Tapos yung 2, magka ibang bahay o sa isang bahay pa rin? 2 pamilya ang naitalang namatay. Pero yung isang pamilya, 5 lahat. 5 sa isang pamilya. Okay. Okay. Sandali Si ma'am. Sandali Kaki-5 Berto, check muna natin baka may mga katanungan yung ating mga sister station sa K5 News FM Philippines. No? Unahin muna natin siguro yung Iloilo, baka may katanungan yung Iloilo, K5 Iloilo. K5 Robert, ang balita namin na nagpunta dyan si President Marcos ngayon. So anong mga sinasabi ng ating Pangulo na nandyan ngayon sa Bugo, Cebu? Yes, Kaki-5 John, no? 5 pinuntahan dito ni Pangulong Bongbong Marcos. Una, itong simbahan, itong village. Mismo dito siya pumunta sa simbahan, sa ospital, sa munisipyo at sa mga daan. Ito yung mga 5 lugar na pinuntahan. At nagpasiguro kasi walang press con kanina, nakipagkamay lang siya sa mga biktima, pero ayon sa napagtanungan natin na mga ayon sa government ng Cebu dito ay handang tumulong ang gobyerno. Kasama dito kanina ang DSWD na nagbigay rin ng at sa mga infrastructure, Kaki-5 John Sapio ay ito yung tiningnan niya, no? Ay halos lubak-lubak yung mga daan at sinusure ng Pangulo na siguro Kaki-5 Okay. Thank you, Kaki-5 Berto. May follow-up question yung Iloilo. Wala na po, okay na po. Baka yung Hi, may problema, Kaki-5 Robert. Hi, Raend. Okay, sige. Okay. Sino yung sa kabilang linya? May problema tayo. Saan ang problema? Okay. I-check muna natin yung Antique. Baka may katanungan yung Antique. Antique, come in please. Thank you so much, Daddy Robert. Sir Barto, as to electricity, yung kuryente po ba nakabalik na o hindi pa as of now? Wala pa rin kuryente dito, 5 Antique. Yun yung problema dito sa nila. No? Yung tubig mula kahapon ay problema na talaga nila dito dahil walang ligo, 2 araw, walang ligo at naghihintay na lang sa darating sa daan itong mga fire truck na nagsisilbing nagbibigay ng tubig. Pero yung kuryente, walang internet. Ang nagbibigay lang sa atin dito ng internet sa may Cebu, ito yung Starlink natin sa may patrol but aside okay. Dito. Follow-up question. Okay, Kaki-5 Berto, thank you. Follow-up question na Antique. No further questions, Sir Robert. Okay, balikan natin yung punta natin yung Kalibo. Baka may katanungan yung Kalibo. Kalibo, come in please. Yes, ang aming katanungan kay Sir Robert ay 5 yung bahay na nasira dyan po sa housing unit. Ilan pa po lahat yung mga bahay dyan at yung mga bahay ba dyan is nakatira pa ba sa ngayon yung mga tao dyan o inalaw ba ng government na bumalik sila ulit dyan kahit na nangyayari pa itong mga aftershock? Kasama, ilang unit nga yung bahay, ma'am? 8 na unit, for correction, 8 na unit, isang block K5 Western Visayas, no? Pero maraming block dito. 200 block, 200 units, 100 ng mga kabahayan dito. Parang subdivision talaga siya, no? Village talaga siya. Pero isang block lang ay yung nasira at nawasa ang lindol. May data na po ba kayo, Kaki-5 Berto? May data na po ba kayo sa kung ilan yung mga bahay, yung na-damage at... ito ng bahay, no? Hindi. Ang ibig sabihin sa buong Bugo, munisipalidad ng Bugo, mayroon na ba kayong data dyan? Tinitingnan natin kasi kinukonsolidate nila eh.
Actually, i-update natin sa information doon sa may hospital, sa may Cebu Provincial Hospital, ang mga mas mabuti siguro kung mapanayam natin yung Municipal Disaster Risk Reduction Management Office para sila na nakauna nakakaalam diyan. Anyway, i-check natin yung Key 5 News FM Tacloban para sa karagdagang katanungan. Key 5 Tacloban, please. Yes, thank you so much kay 5 Bacolod. Siguro isang katanungan ko lang sa end ng Tacloban. Gaano kadalas dumating ang mga tulong, relief operations dyan sa kinakatayuan ni K5 Robert dyan sa Bugo? K5 Robert? Yes, K5 Robert din. Kanina, punta dito si President Bongbong Marcos. Kasama dito yung Pinaslubuligay na may rin ng mga tulong, mga kain at mga damit rin sa ibang government official natin. Ang maganda lang dito ay yung tindahan dito, isang tindahan dito na puno ng tindahan, grocery store, nilagay niya ay yung mga tindahan niya sa daan. Nilagay na ang tindahan niya kasi kay Robert sa may daan at ibinigay na lang soft drinks, mga tinapay at lahat ng mga grocery ng tindahan niya sa mga kapitbahay niya. So nagmamagandang loob para sa kanyang mga kababayan. Salamat kay 5 Berto Gaket. Check muna natin yung Key 5 Cagayan de Oro sa karagdagan pang katanungan. Key 5 Cagayan de Oro. Yes sir, good morning po sa inyong lahat. Now, in our end here, ang tanong namin, especially, saan yung mga affected families doon sa evacuation center? Saan sila ngayon? Ilan ba yung nasa evacuation center at kumusta naman yung kalagayan nila, Kakipay Berto? Yes, so far, doon mismo sa gilid ng doktor, ako sa may Cebu Provincial Hospital, may gym doon na yun yung ginagawang evacuation center. Pero so far, hindi madami kumpara mo yung evacuation center dahil lahat ng mga tao ay umuwi sa kanilang bahay at inaalaw sa mga covered gym. Safe ba na maging na gawing evacuation center yung mga covered gym dyan? Dito sa Bugo, kasi na ginawang tawag nito na ginawang evacuation dahil halos lahat ay umuwi at doon na lang sa daan at ito ay inaalam din ng provincial government. Yung problema lang dito, yung 200, lahat ng mga nasugatan ay pinapunta or dinala sa iba't ibang mga hospital dito sa siyudad ng Bugo. But for the evacuation center, isa lang yung evacuation center pero konti lang pa rin ang mga tao. Para sa kaalaman para sa kaalaman ng ating mga Key 5 sister station, si Kakipay Berto Gaket ay nandyan po sa isang lugar na sentro ng Lindol, ay yung bayan o city ng Bugo, no? Sako pa rin ng Cebu at may reporter pa mayroong isang reporter na nakadeploy doon sa Medellin. Medellin. No, nandoon naka-standby din si K5 Randy Coronel, but bigyan natin ng pagkataon muna yung K5 Santiago para sa kanilang katanungan direkta mismo sa Bugo. K5 Santiago. Maraming salamat K5 Bacolod. K5 Berto, meron akong tatlong katanungan dito. Ang K5 Santiago ho kasi ang pinakamalayo na dyan sa pinangarihan ng insidenteng Lindol dyan po sa Cebu. Ang aking unang tanong, K5 Berto, meron ba mga nananawagan dyan na mga nawawala ng mga kamag-anak? Yes, so far walang missing ayon doon kanina sa nakuha nating data sa provincial hospital. But ayon dito sa Cebu government ay hindi pa makarelease kahit mga numbers ng kanilang mga pamamahay na affected nitong Lindol ay hindi pa makapagbigay itong city government ng Bugo.
So far, walang sa paglibot natin dito, walang reported na missing. Yung iba ay pinauwi rin. Yung 200 na may mga sugat dahil sa lindol ay pinauwi na rin. At ang iba ay pinunta sa mga kanilang hospital. Salamat kay Key 5 Berto Gakit. Check natin yung sister station natin sa Key 5 Dumaguete sa karagdagang mga katanungan. Key 5 Dumaguete. Magandang umaga po, Kaki 5 ka, Berto. Magtanong lang ako, sabi mo kaganiya sa report mo, nandiyan nagpunta na si Presidente Bongbong Marcos. Ang tanong ko dyan, wala ba ng gobernador, wala ba ng isbit kansulor dyan nagpunta? So, kung tapos ng eleksyon, wala man politiko nagpakita dyan? May mga politiko ba dyan na nagpakita din na mga local government officials dyan na Kaki 5 Berto? Siyempre dito kasama kanina ni President Bongbong Marcos, siyempre city government, provincial government, governor ng pero aside dito wala tayong nakita lang natin itong Citizen Secretary Gibo Sidoro, no, at ang DSWD ng Region 7 Kaki 5. So far, walang mga ibang mga politika dito. Yun sana kanina, kung mayroong official ka na mapanayam natin sa live natin ngayon, but medyo alanganin na talaga sa oras. Anyway, follow-up question sa Dumaguete, balikan ko pa muna sorry, kay 5 Santiago, may dalawang question ka pa. But follow-up question muna natin yung kay 5 Dumaguete. Wala na akong tanong, Kaki 5 Berto. Ang gusto ko lang malaman, last question ko lang sa iyo, paano ang mga tao dyan ngayon, ang mga pagkain nila, mga tubig, sino ba ang nakita mo dyan na nagsusupply ng tubig at pagkain? Ang tubig, Bureau of Fire siya ang nagsusupply. Yung schedule dito nila every hapon or every morning, after morning and afternoon. Bahala na ang Bureau of Fire kung sino yung madaanan nila na may mga bagay at doon ibibigay yung tubig. Pero kaunti lang limitado sa pagkain, sufficiente ba, Kaki 5 Berto? Ang pagkain, may mga karton na dito mula sa DSWD. So far, sufficient na dahil dumating na kanina yung mga budget for calamity fund, and especially yung DSWD may budget na rin before pa ng calamity fund. Sa ngayon ay sa Bugo City, si Kaki 5 Berto Gakit, at sa ilang sandali ay papasukin din natin yung sa isang bayan ng Cebu na ito'y sentro din ng lindol, no? But balikan muna natin yung Key 5 Santiago. May dalawang question pa siya, Key 5 Santiago. Yes, sir. Isa pang tanong mga kaibigan sa ating K5 si K5 Berto. Nadinig natin kanina yung ibang injured ay pinauwi. Tama, no? And then yung iba ay nag-stay dyan sa may mga nababasa kami sa mga parking lot. Now, ang tanong po natin, anong sitwasyon ngayon ng mga injured na wala po sa hospital ngayon? So, ano po yung ginagawa ng gobyerno riyan upang sa gano'n maibalik po yung operasyon ng hospital? Kasi we believe na dapat ho yung mga pasyente na nasa hospital, hindi ho dapat nasa labas para sa gano'n talaga masikaso, plus yung mga facilities natin, K5 Berto? Yes, ang 200 kasi, K5 Santiago, ang 200, lahat yun physical injuries, minor, mga nasugatan, kahit konting sugat lang, ng bibis or kahit anong sugat, nire-record sa 200 na yon. So, kahit betadine lang or something dyan, ay dumidepende pa rin sa status ng patient, no? Kahit minor or hindi naman malubha, yung iba ay pinauwi na lang. Kahit konti lang yung sugat, K5. Pero yung overall total, it's 200. Pero mostly, mga 80% or 90% dito ay dinala pa rin or nagsistay sa ibang mga hospital dito sa may Cebu, no? Hindi lang provincial hospital. Nakita natin marami ng mga patient. Okay, last question kay 5 Santiago bago tayo lilipat sa isang bayan doon sa Cebu, kay Kaki 5 Randy Coronel. Kaki 5 Santiago. Maraming salamat po. If you were to assess ang situation dyan, K5 Berto, because malayo po kami riyan sa pinangarihan ng
we are in the north of Luzon. How would you rate it from 1 to 10? K5, Berto. Rate na para sa akin, K5 Errol. The situation. Jacinto. Napakatindi. Bigyan mo ng figure, 1 to 10. Napakatindi. Siguro mga 10 para sa akin, no? Mga 10, mga 10. Kasi walang kuryente. Maliban doon, walang kuryente, walang mga pagkain dito na mga So walang mga generators na pinoprovide yung LGU dyan para makapag-ilaw din yung mga kababayan natin na nasa evacuation center, at ang alam ko, iba natakot pa rin bumalik sa kanilang mga bahay. Hospital lang, K5, hospital lang talaga ang may generator na kita natin dito at ibang mga establishment, mga like mga bangko, pero sarado din. Aside dito ay napakasakit, baka gagamit naman sila ng kandila tapos mapag-iwanan, sunog na naman yung problema natin dyan. Dito sa amin ay lumilindol talaga, nag-aftershocks, mayat maya yan. Ilang bisis na na-experiensyahan ninyo yung aftershock mula kahapon nang dumating kayo dyan, K5 Berto? Hindi ko na maisip kasi minuto umuulog dito. Yung lupa, ganyan katindi dito, ang nararanasan namin dito sa may Cebu, sa may Robert, no? Maya-maya nag-aftershock at natatakot ka na lang at masashock ka na lang sa mararamdaman mo. Okay. Anyway, K5 Philippines, mag-MyTC Network Newscast muna kaya tayo at mabalikan kita mamaya pagkatapos ng MyTC Network Newscast. At papasukin naman natin si Kakipay Brande Coronel, no? Mula sa isang bayan doon sa Cebu, at malaman din natin yung mga kalagayan ng ating mga kababayan doon. Siguro hindi lang namin muna ibalik sa inyo at magbalik na lang tayo sa tandem pagkatapos ng newscast. Oras las 12:02 na, makabalik kita pagkatapos ilamang sini. Senior citizen na bantay ng palaisdaan sa Aklan, pinagbabaril. MYTC Network News. MYTC Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang MyTC Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News Event sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, siniguro ng Malacanang ang pagbisita mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Cebu sa mga darating na araw bilang tugon sa sitwasyong kinakaharap ng lalawigan dulot ng malakas na lindola. Pinangunahan ni Secretary Rex Gatchaliana, Secretary Vince Dizon at Secretary Cristina Roque na tulong Cebu ang koordinasyon sa mga ahensya ng bawat pamahalaan. Kasama rin dito ang Department of Health, Department of National Defense, Department of Energy, Department of Agriculture, Department of Budget and Management at Department of the Interior and Local Government. Sinabi naman ni Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez, ang direktiba ng Pangulo ay agarang tugon at koordinasyong aksyon upang masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng mga mamamayan sa Cebu. Network News. MyTC Network News. Samantala, aftershocks ng nangyaring magnitude 6.9 na lindol sa Cebu, ramdam sa Rojas City, Capiz. Balitang hatid sa atin ni K5 Roldan Villarreal. Patuloy na nangangamba ang ilang residente sa lungsod ng Rojas dahil sa mga pagyanig na nararamdaman kasunod ng magnitude 6.9 na lindol na tumama sa Bugos City, Cebu. Sa panayam ng K5 News FM Rojas, kay Engineer Reynaldo Anchokya ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, Capiz, asahan aniya ang marami pang aftershocks kasunod ng nangyaring malakas na lindol sa Cebu. Napag-alaman na mahigit 2,000 aftershocks na ang naitala. Samantala, sa lungsod ng Rojas, 2 intensity 1 aftershocks ang naramdaman kahapon ng mga residente. Payo ni Engineer Anchokya sa publiko na huwag mangamba at manatiling kalmado upang maiwasan ang disgrasya.
Kinakailangan din na makinig lamang sa mga abiso ng mga ahensya ng gobyerno upang hindi mabiktima ng mga maling impormasyon. Samantala, wala namang naitalang pinsala sa buong lalawigan ng Capiz sa nangyaring lindol. Ito si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Gayon din PDRRMO wala namang nai-record na pinsala sa naramdamang lindol sa Antique. Detalye ng balitang yan atin sa atin ni K5 Family Palanog. Walang na-report o na-record ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa PDRRMO Antique na pinsala o namatay sa probinsya matapos na nakaramdam ng lindol noong September 30 ng gabi. Sa interview ng K5 News FM kay Mr. Broderick Train, head ng PDRRMO Antique, kanyang pinahayag na kahapon ng umaga nagsagawa ng assessment of structural integrity of buildings and other critical infrastructure facilities sa Kapitolyo Probinsyal ang Department of Public Works and Highways o DPWH, PDRRMO at Provincial Engineering Office o PEO. Dagdag pa niya na ang nasabing assessment ang hindi lamang sa Kapitolyo kundi sa lahat ng mga building lalo na sa mga matataas. Kaugnay nito hinihikayat ni Mr. Train ang mga may-ari ng building na kung may nakita silang sira o crack agad na mag-report sa DPWH o LGU upang mabigyan ng masusing inspeksyon para malaman kung maaari pa ba itong magamit. Naalaman din ayon sa PDRRMO Antique na ang bayan lamang ng Tobias Fournier ang nagkansela ng klase kahapon na kasunod ng lindol. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Gayon din 38 tauhan ng Negros Oriental Police Provincial Office sa Cebu ipinadala para magpaabot ng tulong sa mga biktima ng lindol. Balita hatid sa atin ni K5 Rufa De Vero. Nagpadala ng suporta ang pamahalaan ng Negros Oriental sa Cebu sa pamamagitan ni Gobernador Chaco Sagarbarria at ang Negros Oriental Police Provincial Office Norpo upang tumulong na panatilihin ang kapayapaan at katatagan sa mga apektadong komunidad na tinamaan ng lindol noong Martes, Setyembre 30. Ayon kay Provincial Director Crescente Tegalo, nagpadala ang Norpo ng 38 tauhan para tumulong sa pagsusubaybay sa sitwasyon ng seguridad, tulungan ang mga biktima ng lindol at suportahan ang mga disaster relief operations. Nagdala rin ang tropa ng mga kagamitan kabila ang mga sasakyan, PPE, gamot at kagamitan sa komunikasyon upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng publiko. Iginiit din ng Gobernador sa lalawigan na mahalaga ang pagkakaisa ng Visayas sa panahon ng kagipitan at inilarawan na ang pagtutulungan ng Negros Oriental at Cebu ay isang tunay na diwa ng serbisyo publiko. Para sa MyDC Network News, ito si K5 Rufa De Vero. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kalingawan sa Negros. K5 News, FM. IDC Network News. IDC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Mahigit 800,000 pesos na waiting shed sa lungsod ng Iloilo, kinuwestiyon ng publiko. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Kinikwestiyon ngayon ng publiko ang 798,525 pesos and 45 centavos na halaga ng waiting shed na ipinatayo sa labas ng Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Base sa construction billboard, ang kontraktor ay ang Abelardo Builders and Supply kung saan 25 calendar days ang contract duration. Samantala, hindi naman inilagay kung saan nanggaling ang nasabing pondo. Napag-alaman na ang Iloilo City Engineering Office ang nag-implement o nagsagawa ng nasabing proyekto. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Mantanyo Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Gayon din mga dokumento ng flood control project sa DPWH Region 8 mahigpit na binabantayan ng NBI. Balita hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Mahigpit na minomonitor at binabantayan ng National Bureau of Investigation o NBI ang mga dokumento mula sa DPWH Eastern Visayas hinggil sa mga flood control projects. Ayon kay NBI Region 8 Director Emiterio Dongalio Jr., sinimula
Sinimulan na nilang mag-deploy ng mga NBI agent sa iba't ibang District Engineering Office at Regional Office sa rehiyon. Ito'y upang masiguro na hindi mamamaniobra ang mga detalye ng mga proyekto. Dagdag pa ni Dungalyo na kailangang walang tampering o pagbabago sa mga papeles upang malaman kung may mga anomalya sa mga proyekto. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, 7 agrarian reform beneficiary sugatan matapos magpaputok di umano ng baril ang mga Blue Guards sa isang hacienda sa Negros Occidental. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. Umabot na sa 7 ang sugatan sa lungsod ng Cadiz sa Negros Occidental matapos nagpaputok umano ng baril ang mga Blue Guards sa Hacienda Escolastica sa Barangay Mabini noong araw ng Martes, Setyembre 30. Naganap ang insidente mismo sa plantasyon ng tubo na naging ugat ng alitan sa pagitan ng mga Blue Guards at mga Agrarian Reform Beneficiaries o ARB. Ayon sa Cadiz City PNP, pawang mga sakada o trabahador sa plantasyon ang sugatan sa insidente at agad isinugod sa Cadiz City Emergency Clinic. Detenado na ang 7 mga Blue Guards sa detention cell ng Cadiz City PNP at isinailalim na rin sa paraffin test. Napag-alaman ng K5 News FM na tinangka ng mga Agrarian Reform Beneficiaries na anihin ang mga tubo sa hacienda. Nais naman itong pigilan ng may-ari ng lupa kung kaya't nagpadala ito ng Blue Guard sa plantasyon. Hindi pa malinaw kung kanino at sino ang may karapatan na magtanim at mag-ani ng tubo sa Hacienda Escolastica sa lungsod ng Cadiz. Para sa Mighty C Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, 22 years old na estudyante patay matapos sumalpok ang minamanehong motor sa isang truck sa Ilaga na City, Isabela. Balitang hatid sa atin ni K5, Mary Lore Duque. Nasawi ang isang estudyante matapos sumalpok ang kanyang minamanehong motor sa isang forward truck sa Barangay Baligatan, Ilagan City, Isabela. Kinilala ang biktima na si alias James, 22 anyos, habang ang driver ng truck ay kinilala na si alias Tonton, 30 anyos, at parehong mga residente ng naturang lalawigan. Ayon sa mga otoridad, nasa proseso ng pagbuelta ang truck papunta sa Hilaga habang biyahe naman ang motorsiklo sa parehong direksyon. Ngunit sa bilis ng takbo ng motor, hindi na nakapagpreno ang biktima at sumalpok ito. Tumilapo naman ang biktima na nagresulta ng matinding sugat at injuries sa kanyang katawan. Isinugod pa ito sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival habang hindi naman nasugatan ang isa pang driver. Sa ngayon ay nasa Ilagan City Police Station na ang driver ng truck at posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Mary Lord Duque para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Santiago at lalawigan ng Isabela. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gayun din, senior citizen na bantay ng palaisdaan sa Aklan pinagbabarila. Detalye ng balita atin sa atin ni K5 Leonard Viray. Kritikal ang isang 65 anyos na senior citizen matapos na pagbabarilin habang nagbabantay ng palaisdaan sa Barangay Camansi Norte, Numancia kahapon ng hapon, araw ng Miyerkules. Kinilala ang biktima na si Ralph Oquendo alias Dodong at residente ng Barangay Dongon East, Numancia, Aklan. Ayon sa kasamahan ng biktima, natutulog sa duyan si Dodong nang bigla itong pagbabarilin ng hindi nakikilalang sospek. Nagtamo ng 4 na tama ng bala ang biktima, 2 sa ulo at 2 rin sa likulang bahagi nito na agad namang dinala sa Provincial Hospital para sa agarang paggamot. Samantala, hawak na ng mga otoridad ang kopya ng CCTV footage sa lugar na posibleng makakatulong sa nagpapatuloy nilang investigasyon para makilala at malaman ang tunay na motibo ng suspect sa nangyaring pamamaril. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo.
K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Sinisisi ng US Vice President J.D. Vance ang mga Demokrata dahil sa government shutdown. Binatikos din ito ang tinatawag na far-left faction ng Democratic Party dahil sa sila ang siyang nagsulong ng shutdown matapos na hindi nasunod ang kanilang hilinga. Anya, nais ng Democrat sa congressman na mapababa ang healthcare. Una ng sinisi ng Democrats ang Republicans para sa shutdown na kung saan ay sinabi nila na hindi sila nakikipagnegosasyon. ITC Network News. ITC Network News. At mga K5, sumain nyo ang kabuuan ng RTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Tacloban, antabayanan ang pagbabalik kay K5 Jaime Grabador sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall. Indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kang nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Panyaga time. Oras sa subong. Las 12 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy, mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang aslong kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakoka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakoka sa sarap! D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akon tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akon tulog. Subong aga kaghapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad, mga ka-K5 ang oras. Last 12:19 na sa hapon. Ang oras kinadulong sa inyo sa DTX 500 di superior antioxidant para malikawanan to na makamamatay nga kanser. Mag-inom kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawanan to na mga komplikasyon sa mga banatian. Bangon may diabetes kita, mag-inom kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidant. DTX
DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Ang oras! Last 12:20 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang Cebu Pacific. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. 11 Mbps. Agaron sa aton sila mga nagapanguna nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Mas nagbaskog nasubong ang bagyo, si Bagyo Paulo, anang tropical storm samtang nagapalapit sa Philippine Area of Responsibility. Suno sa kaina sa aga nga bulletin sang Pag-asa, nakita nga ang bagyo nga si Paulo ay niyara sa city 105 kilometros sa nasilangan nga parte sang Infanta Quezon. Inalauman nga magalandfall ini sa naaminan nga parte sang Aurora, buwas nga adlaw. May kabaskukon ining hangin nga 65 kilometros kada oras malapit sa sentro kag pagmadlos tubtob 80 kilometros kada oras. Sa karon nagahulag ini nakatundan na aminan nakatundan sa kada sigon nga 20 kilometros kada oras. Ang otdiri ginpasaka ang signal number 1 sa madamo ang mga lugar sa northern kag central Luzon kag pila pa ka mga lugar sa southern Luzon. Kang tanan sila nagpasaka ban sang alerto ang Department of Interior and Local Government o kon DILG sa 28 ka mga probinsya nga posible labayan o kon mapiktuan sang tropical storm Paulo. Ang mga masunod nga mga lugar nga sandig sa critical cyclone track chart. Amo ang mga masunod Abra, Apayao, Aurora, Bataan, Benguet, Bulacan, Cagayan, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Ifugao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Isabela, Kalinga, La Union, Laguna, Metro Manila, Mountain Province, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Pampanga, Pangasinan, Quezon, Quirino, Rizal, Tarlac, kag Zambales. Sa idalom sa nabitan nga alert level ginpayag sang DILG nga mahimo maka-eksperyensya sang moderate to heavy rains ang mga nasambitan nga mga probinsya. Amo man ang mga maka-eksperyensya sang pagbadlos sang hangin nga naglabot sa 45 kilometros kada oras. Samtang sa dugang naton nga mga informasyon nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Naglabot na sa 72 ang mga nagkalamatay sa magnitude 6.9 nga linog sa Cebu sang tinalikdan September 30 sang gabi. Base sa latest report na nakuha sa K5 News FM Philippines, 200 na ka mga tawo ang mga napilasan na. Sa nasambit nga numero 33 ang mga nagkalamatay sa Bugo, 22 sa San Remillo, napulo sa Midilin, 5 sa Tabugon, kag tag-isa sa Sugod, kag sa Tabwilan. Samtang palayo naman nga naga-eksperyensya ang Cebu sang mga aftershocks matapos nga sang magnitude 6.9 nga linog sa nga nagigo dito sa Martes ang gabi. Kagabi liwat nga nagigo ang magnitude 5 aftershock sa Bugo, Cebu, Bugo City, Cebu antes alas 11 sang gabi. Ini nabatyagan sa intensity 3 sa siyudad sa Cebu, Ormoc City, Carigara, Leyte.
kag Kawayan sa Biliran samtang Intensity 2 sa Lapu-Lapu City, Talisay, San Francisco, Danao kag Argao City sa probinsya sang Cebu. Kinalauman man nga magtugay ni sang halit. Samtang sa iban pagid naton nga mga balita nga ginadulong sa inyo sa Bilyonaryo News Channel. Na ulamid man ang construction company sang mga diskaya sa questionable nga proyekto sa pagtukod sang health facility sa Department of Health. Sa budget hearing sa Senado para sa budget sang Department of Health, ginpayag ni Health Secretary Ted Herbosa nga ang kompanya nga St. Timothy Construction Corporation nga ginapatigyahan sang pamilya Diskaya amo man may kangtanan sa non-operational o kon walk-away health center sang 2020. Suno kay Herbosa, ginbayaran ang proyekto apang wala ini natapos. Rason nga wala ini ginusar tob-tob subong. Ginatag ni Herbosa nga ang walk-away health facilities imoon nga ang muon sang kontraktor nga nagdaog sa bidding. Waon lang kompleto ang bayad apang hindi man ini pagtapuson ang proyekto. Samtang sa dugang pagid nga mga balita, ginaprobahan sang Senado kagabi Miyerkules nga daw ang isa ka resolusyon nga nagapanawagan sa International Criminal Court o kon ICC nga ipamtang o kon ipaidalom sa house arrest si anay Presidente Rodrigo Duterte sa dahig Netherlands. Sa ginhimo nga pagbinutuhay 15 ka mga senadora na pabor. Nagkontra naman sanday Senator Risa Hontiveros, Senator Kiko Pangilinan kag Senator Bam Aquino. Samtang nag-abstain naman si Senate President Tito Soto kag Senator Rafi Tulfo sa Senate Resolution 144. Ang resolusyon ang ginpasar ni ginokon ginsponsoran ni Senator Alan Peter Cayetano sang Hulyo nga nagtuyo nga ipahayag ang sense sang Senado si President Duterte ang dapat pasugtan nga mahilway temporaryo sa makatao nga rason. Sa idalom sini ginaduso nga ipabilin sa house arrest. Posible sa sulod sang Philippine Embassy o kon dahig sa samtang ginahulat pa ang hearing. Ginataga naman sa pagtamod sa resolusyon nga dapat magpadayon ang presumptions of innocence kay Duterte tob-tob nga mapamatudan ini nga nakasala base sa kasuguan sang Pilipinas kag international law. Panumduman nga nag-umpisa ang pagpriso kay Duterte sa Marso 11. Sanggin aresto inisya sang Interpol. May kang sining mga balita. Posible man nagpagwa sang warrant of arrest ang International Criminal Court batok sa kay Senador Ronald Bato de la Rosa kag Senator Christopher Lawrence Bongo. May kantanan sa kaso nga crimes against humanity ni anay President Rodrigo Duterte. Ginpayag sining ni anay Senador Antonio Trillanes nga nagbisita siya sang damlaglang sa dahig Netherlands. Suno kay Trillanes, duwa ka mga warrant ang ginalauman na ipagwa sang ICC, isa para kay De La Rosa kag isa naman para kay Go. Sa pagbulubanta ni Trillanes, posible ipagwa ang arrest warrant sa unang parte sang tuig 2026. Ang duwa kamarapit nga mga kalyado ni Duterte, si Senador Bato, ang anay PNP chief, sang toga nga nagtoga sang gira batok sa illegal nga droga, ag si Senator Bongo ang madugay na ngangin aid sang anay Presidente. Kagamuyad to ang mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. 11 Mbps. Sa aton sini padayon nga pagpangalagad diri sa 11 Mbps mga kaki-5. Aran ang aton sini mga sister station kay nagapadayon ang aton sini nga tandem broadcast
sa pagpatikayo naton ang report may katanan sa magnitude 6.9 ngalinog nga natabo sa tong September 30 sang gabi. May mga correspondents mong mga reporters nga ginpadala ang K5 News FM dito sa Cebu. Si K5 Roberto Gakit kag station manager Randy Coronel dito sa Cebu agud to nga mag tanaw sa sitwasyon sa mga nabiktima sang linog sa nagligad nga gabi. Ginbisita kay na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pila ka mga areas upod ang mga cabinet secretaries. Ara na sila. K5 po lara ng mga sister station naton sang K5 News FM Philippines. A New York Island, from the redwood forest to the Gulf Stream waters. Siling na 72 ang nagkalamatay, kag 200 mga nagkalapilasan. Wala sang supply nga tubig, pagkaon, kag suman supply sang kuryente sa mga area nga naapektuhan sang linog. K5 Randy, come in please. Yes, Roger Rondat, K5 Robert. Hari gyapon kita diri sa area sa may Middle Negros or Middle Cebu. K5 Robert, ang may ginkuha ginsend ko na nga report nga picture or video. Ang mga tao diri sa higad sang highway, ang ila ginahimo bangod nga until na although may aran ako sa interview sa mga kapitan kay ang mayor daw hindi tapos. K5 Randy. Yes, K5 Robert. Ano nato nanay no? I-acknowledge nato nanay ang aton nga mga sister station. Ano sulod man. Check nato nanay mga sister station ta kung kumusta ang signal mo dito. Naon tang K5 Tacloban. K5 Tacloban, kumusta yung signal ng ating reporter doon sa Middle Cebu? Wala pa? Antike, ara? Ang kapis. Antike. Antike, kumusta ang signal ni K5 Randy? Kalibo. Yes sir, magandang hapon, pero din namin nabutan kanina yung signal ni K5 Brande. Standby lang kami. Okay, kapis, nakalimutan kanina yung kapis. Kapis, kumusta ang signal ni K5 Brande? Wala pa, kalibo pa lang nakastanbay, K5 Bitan, kalibo pa lang. Anyway, wag na tayong magsayang ng oras. Update na lang, K5 Randy. Yes, once again, K5 Robert, mula rito sa bayan ng Middle Cebu. Kanina, ipinalita ni K5 Roberto Gakit na 10 yung patay mula or namatay dahil sa lindol sa nasabihan. Ngayon po, galing tayo sa Middle Municipal Police Station at yung perman ni Police Lieutenant Hortelano ang PNP or ang Chief Office ng Middle. At ang sabi niya, 12 na, umakyat na sa 12 yung namatay or nasawi dahil sa lindol sa nasabing bayan. Ito ay sina Johnny Tunyakaw, 34 anyos, Marina Mori, 60 anyos. Tanbay, Ililo. Ito yung inireport ko kanina, Loricio Dordor, 82 anyos, Rolando Soliano, 67 years old, Anyana Cueva, 75-year-old, Mia Agbunes, 17 years old, Zian Malinaw, 1 year old, Zachary Malinaw, 3 years old, and then si Warwen Pilunes, Catherine Serapin, Jacob Pilunes, and Flaviana Buok na yung parihong na nasa ligan na yung edad na nasa 12 na talaga yung nasawi. Sa 12 namatay, sa 12 nasawi sa lindol, K5 Randy, may mga magkamag-anak ba dyan o individual lang? Itong si Warwen Pilunis, si Catherine Serapin, Jacob Pilunis, at si itong isa na si Catherine Serapin, isang pamilya po ito, K5 Robert, mula sa Island Barangay ng Gibitngil,
Medellin, Cebu, kung saan itong asawa, yung magawa at saka yung kanilang anak na 7-year-old ay nadagana ng bato habang nagka-landslide sa kanilang lugar. Same sa nangyari doon sa Barangay Cueva, yung inireport natin kanina, pero kinurik po ng PNP yung edad. Yung edad po ng mga minor de edad na namatay, yung panganay na si Zachary Malinaw, 3 years old na pala ang kanyang edad, and then itong si Zian Malinaw, yung bunso, 1 year old na. Kasi kanina nakuha natin sa kapitbahay, 11 months pa lamang, pero 1 year old na po pala yung namatay na bunso. So, 12 na yung namatay. So, sinagot naman kay Feb Robert nung unong barangay kung bakit delayed yung dating ng tulong dahil mabustisi daw yung pamamaang disability. Kailangan na makuhaan talaga ng exact kita, no? Kailangan makuha ng exact ng details talaga lahat ng mga residente na apektado bago ipamigay yung mga tulong para sa kanila. Kagaya po nung babahay, kasi nga iba yung rate o iba yung binibigay sa totally damaged, iba naman sa partially damaged kay Feb Robert. Okay. So ang alam natin, yung Medellin ay kagina, 10 yung namatay, yung nasawi, at ngayon ay naging 12 na, no? Sa San Remigio, nakapunta na pa po kayo kasi yung iulat na namatay ay 22 din kay Feb Randy. Proceeding pa ako doon kay Feb Robert kasi may kalayuan tong lugar na to. Andito na kami sa National Highway. Ngayon lang nakaagaw sa aming atensyon kasi yung mga tao dito kay Feb Robert, dahil nga wala pang dumating na tulong mula sa gobyerno, andito sila sa tabi ng kalsada. Inaantay nila yung mga van, yung mga sasakyan ng mga vlogger na namimigay ng tulong. In fact, kay Feb Robert, yung dalawang kapatid ni Doc Ramil Oy, na si Botsuloy at si Ma'am Miluna Oy, ay andito na sa Daan Bantayan, namigay din po ng relief goods. So ang ginagawa ng mga tao dito, kapag may sasakyan na huminto, ayun, nagtatakbuhan sila kay Feb Robert, baka sakaling makahingi ng tulong. Sandali lang, Kaki5 Randy, nandiyan na po yung mga sister station natin at iwan ko sino po yung mga nasa linya natin. Kaki5 Itan Sarmiento, si Ki5 Kalibo. Kalibo, may mga karagdagang katanungan po kayo. Yes sir, marami pong salamat sir. May dalaw po akong katanungan kay Sir K5 Randy. Sir, sa pagpunta natin dyan po sa Cebu, based po sa iyong experience, sa isang araw, sa isang gabi, ilan pong aftershock yung ating na-experience po? Kanina, kasi dumating kami alas 4 na ng madaling araw. Kagabi, habang ina-interview namin yung along the way, habang ina-interview namin yung mga tao na doon lang natutulog sa tabi ng daan, sabi nila yung 4.9 na aftershock. And then, bawat oras daw, meron talagang aftershock na nangyayari. In fact, kanina, habang nagre-report ako, nag-antay ako na makapag-report sa Morning Tandem, ay 2 beses na nagka-aftershock. At talagang umuuga yung paligid, lalong-lalo na yung may nakahimlay na yung 66 years old na senior citizen na namatay din. Follow-up question, K5 Kalibo. Okay, yung pangalawang katanungan ko, sir, tataas pa ba yung mga namatay at mga nawawala sa ating pagtingin, sir? Yung island barangay kasi, yun yung pahirapan according kay Police Lieutenant Cortilano Kaki5, News FM, Philippines. That's why na inasahan pa rin nila na baka sakali meron pang lalabas na mga pangalan ng casualties or nasawi sa lindol. Pero dito sa municipal, sa town proper, so far wala nang reported daw na missing person. K5 News FM Philippines. Salamat po. K5 Philippines, para sa kaalaman ay mayroong 5 municipality at city na apektado talaga ng sentro ng lindol, 6.9 magnitude. At ang kasalukuyang na-report doon sa pinuntahan ng ating mga reporter ay Bugo City at saka yung Medellin. At siguro bukas o mamaya, pupuntahan naman ng ating reporter yung ibang bayan pa para malaman. At yun, sabi niya
na sa mga island ay hindi pa nalaman kung mayroong namatay o wala o missing hanggang sa ngayon. But i-acknowledge muna natin yung sister station natin mula doon sa Cagayan de Oro para sa karagdagang katanungan mula po sa ating na-deploy na reporter doon sa bayan ng Midilien, K5 Cagayan de Oro, please. Good afternoon. So far in our area, naka-focus tayo dun sa Bugo, especially nakita natin yung mga tao ngayon na they're asking AMS sa mga sasakyan. Yeah, now, with that, ano ba yung naging agarang aksyon ng Bugo? And second question po, may sapat ba silang rescue team at relief operation para sa mga apektadong pamilya po? K5 Cagayan de Oro, nandun na tayo ngayon sa bayan ng Midilien. Siguro, anong mga agarang tulong na ibinigay ng LGU diyan sa bayan ng Midilien, K5 Randy? Yes, K5 Robert, kaladaan lang dito sa aming kung saan kami nakaparada dito sa National Highway. No, itong daan na to is mula sa Cebu City and then dadaan ng Bugo going to San Remigio and Midilien. Nakita namin may mga dump truck na may nakalagay na relief goods. I suppose galing ito ng province K5 Robert and K5 News FM Philippines. At inanunsyo na nga pala kanina ng DRMO na passable na lahat ng daan, yung nakabitak-bitak na daan, passable na so far sa mga sandaling ito. K5 News FM Philippines. Follow-up question, follow-up question, K5 Santiago. Okay, maraming salamat K5 Robert, dyan po sa may K5 Bacolod. K5 Randy, magandang tanghali sa iyo. Yes po, go ahead sir. Apoy, 12 po ang namatay po riyan sa Midilien, tama ho? Yes po, Roger on that. Okay, so same question with kanina ho sa Bugo. Can you rate 1 to 10 kung gaano po ang pinsala po riyan sa lugar po Midilien? Sir? I rate 8, sir. Kasi karamihan talaga ng establishment dito, yung mga bahay. In fact, meron yung sa may, nito na lang talaga namin nadaanan, yung isang simbahan ng Katoliko dito sa barangay Corva, kung saan 3 yung namatay. Nagkawasak-wasak doon, na-send ko po yung mga picture natin sa ating group chat, nawasak po yung buong simbahan. Okay. Yung mga kabahayan, talagang may mga sira lahat. Okay. Follow-up question, K5 Santiago? Kamusta po ang supply ng kuryente? Meron na po bang development sa paggawa? Ano pong marching order ho ng gobyerno ho dyan sa Midilien at yung coordination po nila sa probinsya po ng Cebu? Kanina po kasi nandito si Vice President Inday Sara Duterte at talagang binigyan niya ng marching order yung LGU ng Midilien at saka yung DRM na pabilisin yung yung relief operation, at the same time yung pagkumpuni ng linya ng tubig ng kuryente kasi nga dito nakasalalay ang supply ng ng tubig dahil nga yung kanilang water system ay nakasalalay sa electric power, sir. Balikan natin yung K5 Dumaguete sa karagdagang katanungan. K5 Dumaguete. K5 Randy Cornel, magandang tanghali po dyan. Yes, kabayan, magandang tanghali mula rito sa Midilien, Cebu. Okay, medyo marami-rami na lahat ng mga tanong sa inyo. Lahat sinagot mo na. Ito ang tanong ko sa iyo. Yung pangyayari ngayon dyan sa Cebu, ano ang sitwasyon ngayon dyan sa mga PNP? Kasi ang mga pangyayari ngayon, baka may mga magnanakaw dyan. Ang mga PNP dyan nakadeploy ba sa lahat ng mga bahay-bahay dyan o mga lugar? Yes, naka-red alert ang ating kapulisan dito, K5 Rex, no? Rex Santos Candos, and yung mga barangay tanod, actually nakikita din natin, no? Dahil yung may mga ibang establishment, until now, sarado. Dahil maliban na nawasak, nasira ang kanilang mga pintuan, yung mga glass ng kanilang tindahan, wala din kuryente, walang supply ng kuryente. So sarado kahit yung mga fast food chain, ay sarado, K5 Rex. In fact, pahirapan yung paghanap ng makakainan dito sa area. Kami nga, nakailang ikot kami bago kami nakahanap ng makainan sa nitong tanghali.
Salamat, K5. Sabi mo kanina, nagpunta na dyan ang Vice President. Tapos kanina, yung reporter natin kanina madaling araw, nagpunta na si Presidente Bongbong Marcos. Ay tanong ko lang sa inyo, ang dami na mga congressman dyan sa Cebu City o sa Cebu Province, wala ba congressman kita dyan para magkatulong lang sa mga biktima? So far sa area ko, hindi pa na walang nakarating, but siguro yung kanilang matauhan, I suppose, sana, no? Kasi lahat ng mga barangay dito, hiningan talaga nila ng list of resident of ay yung kanilang mga constituent para sa kumpletong detalye para daw po sa pamimigay ng tulong. Last question, sabi mo kanina mga tao na sa labas lahat nandyan sa daanan. So ngayon ang mga tao ngayon wala ba silang plano na iisa lang ang mga tao para iisa lang ang pagbigay ng mga pagkain dyan? Yun yung nakita ko, hindi na organize masyado kasi bawat andito lang sila sa tabi ng daan. Lahat ng mga sasakyan ng dumadaan, pinapara nila, may placard sila, help us, kahit pagkain, yung mga ganun yung sinasabi. Saka kahit nga yung patrol natin ay pinapara din at hiningan kami ng pagkain na tinuturo kami na doon daw sa liblib pa ng mga sityo, may mga bahay pa na sira at hindi pa naratna ng tulong. So naubos na yung pagkain na pamimigay? Wala na akong tanong kay K5 around the comment. Back to you. Salamat K5 Rex sa Dumaguete. Saan pa yung mga hindi pa nakatanong? Yung Iloilo, follow-up question mula po sa Iloilo, K5 Jan Sapio, para sa ating reporter na nakadeploy doon sa bayan ng Midilian. Okay, K5 Randy dyan sa Midilian. Sinabi mo bago lang na pumunta dyan si Vice President Sara Duterte. At saka may mga nakita kami kanina na mga dump trucks na may mga pangalang dating o galing po sa Davao. Now, kamusta po? Nakapunta na ba si President Marcos dyan sa Midilian, Cebu, K5 Randy? Sa Bugo, dumaan yung ating presidente, yung vice-presidente sa Midilian. Pero yung mga dump truck, ito na siguro yun kasi nga sabi ko kanina lang, may mga dumaan na dump truck papuntang Midilian. Sana yun na yung ipamimigay at sana talaga ma-organize yung pamimigay kasi yung mga tao, ang hirap hakutin, nandito sila sa tabi lang ng kalsada, nagpumapara sa mga sasakyan na dumadaan, Sir John, at nangihingi ng kung ano kahit anong tulong. K5 Randy, matanong lang, mga kailan babalik yung supply ng kuryente dyan? May target date na ba yung mga electric operative dyan sa kanilang troubleshooting sa pagkumpuni ng mga nasira ng mga poste, K5 Randy? K5 Robert, yan din yung subject na bisitahin ko yung opisina ng Civico na dito sa area. Kasi wala ako nakita na may mga truck sila or yung kanilang repair service vehicle na nakikita nakakasalubong namin ay nakailang bisis na kami dito, pabalik-balik. So, I don't know kung saan silang area pa nagre-repair, K5 Robert. K5 Bitan, anong mga kasama natin kasi medyo hindi ko makita malabo na hindi pa nakapagtanong sa ating correspondent doon sa sa Midilian. Break lang po kung sa may karagdagang katanungan. Rojas? Okay. Katanungan namin dito sa Rojas, K5 Randy, given the situation, kamusta yung panahon dyan ngayon? Kasi maraming bahay at mga buildings yung nasira. May posibilidad bang bumuhos ang ulan? At saka kung umulan, saan sisilong yung mga nasa tabi ng daan ngayon na K5 Randy? Yun yung problema. Kung uulan, pero mabuti naman at nakisama yung panahon, super init sa mga sandaling ito. But kung sakaling umulan, problema yan kasi yung mga yung picture na nag-circulate na pumasok na lang sila sa loob ng plastic kasi nga biglang bubuhos yung ulan dahil may low pressure area na napabalita, but parang hindi naman umulan ngayong araw habang simula nung dumating kami kanina madaling araw hanggang ngayon hindi pa umulan sa area. Okay. Randy, dalawang araw na since nangyari yung napakalakas na lindol. Yung response ng LGU, because LGU should be the first responder, kamusta yung bilis ng responde ng mga local government units
when it comes to pagkain at iba pang pangangailangan, Sir Randy? Kung i-record na sa tray lang talaga kasi until now, nagangala pa rin pa sila ng list ng mga pangalan at wala pang tulong na naibigay kay 5 News FM Rojas. Randy, anong mga bayan na pupuntahan pa ninyo sa ngayon na K5 Randy? Kanina kasi dapat pumunta kami doon sa daan bayan sa simbahan na nasira. Kaso lang andun yung kapatid ni boss na dalawa namigay ng tulong, nagkabuhol-buhol yung traffic doon sa area sa Danbantayan kaya umatras kami at on the way kami to San Remigio, Cebu. Ang importante malalaman din namin yung sitwasyon ng mga kababayan natin dyan na nakatira sa mga islands sa K5 Randy. Yes, Roger on that, try natin K5 Robert. So lahat nakapagtanong na, siguro babalikan na lang namin kayo bukas. Mayroon pa ba? Break lang kung may mga katanungan. Yes. K5 Dumaguete. K5 Santiago. Yes, sir. Kanina ho narinig ko yung sabi ni K5 Randy na kanina, pati yung pagkakainan nahihirapan sila maghanap, ano? K5 Randy, yung mga karindere siguro. Tinutukoy nyo. Justin po, sa Santiago. Okay. Yes po. Talagang mahirapan yung paghanap ng makakainan kasi nga po sarado yung mga kainan dahil walang supply ng kuryente, walang supply ng tubig. At the same time, yung karamihan sa kanila, sira-sira yung kanilang establishment, no? So, yung kinainan namin, doon lang sa tabi-tabi kay 5 News FM Isabela. Kamusta po ang pamilihan dyan? Bukas po ba? Sapagkat itong nabasa ho namin dito, nagpatupad ho ng price freeze ang DTI dyan po sa lalawigan ng Cebu. Pero wala naman yata mabili. Yun po ang pinagtataka ho namin dito. May price freeze ho kayo rin hanggang November 30 ayon po sa DTI. Subalit, yung pagbibilihan pala ng pagkain, wala pa pala. Now, second question ko po riyan, kumusta po yung mga konsehal? Kasi nadidinig ho namin dito, puro si Presidente at Vice President. Kumusta naman po yung mga local officials? May nakipagkamay na po ba riyan? Tulad ho ng mga kampanya. Ano ho? Ngayon po natin sila kailangan, mukhang wala akong nadidinig na yung mga local officials po riyan, may mga lumapit na po ba na namimigay ho ng tulong dyan? K5 Randy? Yes, K5 News FM Santiago, Isabela, kanina pinuntahan natin yung pamilya, 3 pamilya na namatayan. At tinanong natin kung ano ng tulong na natanggap nila, pumunta na ba yung kanilang mga LGU officials, barangay officials. So far, sabi nila, wala pa talagang nakarating. Oy, ngayon natin sila kailangan, ngayong panahon na to. Ano ho, Pwede po problema sa kanilang pamilya. Dito sa amin. Hopefully sila naman ay magpakita ulit ngayon at ipakita ang sinseridad sa paglilingkod sa ating mga kababayan, lalo na po rin sa lalawigan ng Cebu. Maraming salamat. Tama po. At saka yung isa pa dyan, yung pamilya na matay sa housing, dapat investigahan yan, yung substandard na project kasi 5 yung namatay dyan, 7 ang namatay dyan. I-check natin yung iba pa nating mga sister station, Tacloban or CDO. Wala na. Anyway, maraming salamat K5 News FM Philippines sa ating pagsama-sama at bukas siguradong may update na naman tayo direkta mismo sa bayan ng San Remigio kung saan marami-rami din yung namatay doon. Salamat K5 News FM Philippines. Maraming salamat po sa lahat nating mga sister station K5 News FM Philippines. Bukas naman po. Ay, nagli ako na lang isa. Bukas naman. Imagine there's no heaven. Bukas naman mabatan yung dugang mga update kay may mga team of reporters. Ang K5 News FM Philippines nagpadala dito sa Cebu. Si K5 Randy Coronel, ang station manager sang K5 News FM Bayawan, Negros Oriental. Kag si K5 Roberto Gakit, best friend ni K5 Paul Dihada. San ba ya, boss? Boss, may araman sa puro, no?
Ag subong araman may ariman sa 11 Mbps ang atong sining nationwide tandem broadcast sa mga waragwagan sang Key 5 News FM Philippines. May nga po nang sa mga taxi drivers na nakapamati kang nakatune in subong sa 88.7 Key 5 News FM Iloilo sa kay Sir Franciscan Lamasan sa Biyahira Taxi nga may plate number 2239. Salamat yun ag sa Biyahira Taxi may plate number 3524. Kapamati subong salamat yun sa inyo tanan-tananda nga nakapamati sa Key 5 News FM Philippines. Above all is God. Imagine all the people. Ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidanta. Malikawan nato na makamamatay nga cancer kung mag-inom kita sa DTX 500 kay may pinakamataas nga 1.3 million ORAC units sa mga antioxidants. That's why nga effective ni kontra sa mga bratian. Ang sarcoma isa ka tabaragsahon nga sa isang cancer apang ini isa sa mga pinakabudlay bulngon ilabi na gid kon yara sa late stage na. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nakatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga kapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sa parte sa lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma: pagsakit o pagubag sa tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magiyong nga joint, hinaling ang pagkabali sa tulan bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang cancer, mag-inom kita sang DTX 500 kag may TC kada adlaw. Puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500, agod mapungkan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa disregard sugar cane extract on DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman isa ka alkaline nga vitamin C, ang kampiyon ng immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities. Agod patyo ng mga guba nga mga selula sa lawas pinagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Dikawan, pag hindi magulat pa nga magtubo ang mga bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon mag DTX 500 kag Mighty C kita adlaw-adlaw. Kag mga pikita sang DTX Coffee Mix, healthy coffee. DTX Coffee Mix, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Why na kita time diri sa aton siling pagpangalagad. Balik kita boss sa 11 Mbps. Sa ngalan sang dami na women of Key 5 News FM Iloilo, ang inyo ka Key 5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at